Uy, dalawa mga toy. Dalawa mga katoy. Takbo nila, yun. Ay, naku, na-fish na naman. Sabi ko na nga ba, life fish din naman. Pinagat nga talaga mga toy. Hindi natin nabalikan na. Anak, yan mga toy. Yun. Ay, kanina. Uy, Lord. Yun mga toy. Ay, ganda talaga dito mga toy. Huwag tayong wala pang ano mga toy. Ito maganda to. Uy. Yun, malaki yan mga toy. Black yan mga toy. Nadali na natin. Isang maulang umaga po sa inyo lahat mga toy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures po natin. So yun mga toy, bali baka natin tong fishing spot natin dito sa kung saan tayo nakadali ng mga mamaw. Dito lang tayo mga toy. So yun, welcome ulit sa panibawang fishing adventures po natin. Good morning po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta ng Rojoy Fishing Adventures. Yun, good morning. Ito lang yung spot natin mga toy. Yan. Okay, nagdala na rin pala ako mga toy ng panalok. Para sigurado. Pero mga toy, malaking malaking tulong ito pag nakadali tayo ng plapla. Yan lang natin. Yun, ay, okay, matay mga toy. First catch natin, night fish mga toy. Ay, kung may aquarium sana tayo mga toy, wala kasing aquarium. Ang cute mga toy, night fish. So di na ibabalik ito mga toy kasi nagiging nagiging beste na rin ito ng ng ilog. Nangangain to ng mga similya. So isama na natin tumatay sa sa huli natin. Kasi sa na YouTube baka kunin ko to kasi nagiging to sa sa ilog Pasig saka sa Laguna. Nakakain na kasi to ng ng mga similya. Yun, first catch tayo. Nakapuruan tayo dito. Yun, mega love shoutout nga pala kay Boss Prince Paparlan. Uy, sunod-sunod ako mga toy. Yun. Uy, ayos na. Ito, maganda. Medyo maliit-liit mga toy, pero pwede na. Mga 3.3. Nakadala mo tayo bago. Sunod na mga toy. Sabi ko na nga mga toy, maganda rito pag maaga. Kaya yun ang sinasabi ko sa kanila. Kung gusto nilang pumunta rito mga toy, maaga talaga. Ito yung gusto kong maandun talaga po. Malaki na ito. Pinagat nga talaga mga toy. Hindi natin nabalikan yan. Anak, yan mga toy. Yun. Malaki. Kanina. Uy, Lord. Yun mga toy. Ay, ganda talaga rito mga toy. Pagka yung wala pang mga toy, yung agos talaga yung pag wala pang super pere. Pag wala pang pere mga toy, maganda rin. Kaso yung cellphone ko mga toy, patay. Yari. Dapat pala dala ako ng mga toy. Tapos natin. Ay. Mahirap tong spot natin. Jamba natin yung pagdalawa na rin ko na ito, maganda nito. Sayang kanina, nawala. Yari ko. Gawa ko natin ng taw-taw. Mga dali pa sa gilid natin.
Uy, dalawa mga toy. Dalawa mga katoy. Wow! Thank you Lord. Good size pati mga toy. Nakagat ka na ba isa mga toy? Teka lang. Uy, teka lang. Uy. Uy, ay, sus. Walat, binira mga toy. Uy, okay na to. 3.2. Tingnan ko tong ginawa kong taw-taw eh. Bigla na lang naawan. Natin. Ayos na, naka ano tayo, pang-anim yung knife fish. Oh. May dumaan ng ano kanina mga toy, yung birds na maliit. Kaya nagkaroon po ng ng uga kunti. So yun, sana mamaya pa magtrabaho yung mga ferry boat. Wala pa na mga alas 6 yan mga toy. Siguro mga mga 5:30 yan. Or 5:50 siguro, mga ganun siguro mga toy. Madakas tayong rito. May tumitilaok pa eh. Rinan Fishing Adventures, mega love shout out. Kay Barbs Marlon, yun, shout out ka Choy. Wild Drunker KSI, yun, mega love shout out ka Choy, thank you. Ingat ka dyan, kasi saan? Sa abroad. Ay, lagi kang puyat sa pagdadrive. Huwag mo munang itatakbo. Diyan lang ulit sa gilid na to eh. Sige nga, itakbo mo nga ulit. Kagaan lalo pag yung ferry boat yan. Tapos makahangan naman tayo. Ganun lang talaga ang buhay natin. Kaya mas the best pa rin talaga mamingwit sa probinsya mga tayo. Kaya sa Laguna Lake ito paano pagka umangin yun lang talaga ay hangin na. May bangka na, may birds na, may ferry boat pa. Lahat na din. Almusal muna tayo ng sabak. Yung maganda mga tayo na almusal. Tapos sa gabi, ito maganda. Kain po tayo. Ang malabong magagamit natin ito mga tayo. Ayun, kailan tayo nagdala na. Ini-expect ko pa naman yung mga yun, ay sus. Ano naman. Kala ko. Yan mga tayo, dahil naman, night fish na naman. Kukunin natin ulit ito. Naku, mayroon na dumaan na bangga mga tayo. Naku, anong oras na yan? Wala sa isang nawaga naman nila. Kukunin natin yung isang natin. Pang-aquari. Bakit ang aga nila nagtrabaho? Parang pares ata kami ng iniisip mo ito. Ako marimagan na bingwit agad. Wala pala si aga pa yan, boy. Grobing lumunok mo ito, oh. Kukunin ko ito natin. Nagiging invasive na kasi ito eh. Kaya kukunin.
Ah. Sana mabuhay mga pre. Siyang. Maalon kayo kung umalon. Ayaw nila magpawat eh. Basta ito, iabang ko lang to. Ay, good luck nga pala sa bayaw ko. Tumatakbo ng kagawad. Yon. Ayan. Sana manapalaring ka, bayaw. At siyempre sa lahat ng, ng mga tumatakbong kagawad sa eleksyon ito. Yon. Mga SK chairman. Mga SK kabataan. Yon. Yan, si Elmer Barmijo. Yon. Good luck, insan. Sana palaring ka para libre na yung sound system sa reunion natin. Hindi mayroon kasi yan, Mati. Yung matulungin namin Mayor Simbulan. Matulungin yan sa amin, sa Bicol. Yan. Napaka-supportive sa mga kabataan. Lalo sa mga mga segunda din yan. Mga sayawan ng bayan. Maasahan yan. Sa marriage seat mga tayo, marriage seat kung tawagin namin, mga Mr. and Mrs. na pasayaw yan. Lagi yan sila dyan. Napaka-supportive yung pamilya na yan, Simbulan. Mga Villaperti family. Sa amin yan. Ganda rito natin, may sandalan pa mga tayo. Ayan. Sa susunod mga tayo, bali respakan natin tumatoy linggo para talagang wala talagang dadaan mga to, kasi minsan mga to talagang walang dumadaan pag linggo, talagang walang pula na dumadaan natin dito yung mga plapla talaga talagang ako dito mga to, duda ako dito, maraming plapla dito mga to. Itong bandar na natin, malalim yan. Tapos pagdating dyan, mababaw na yan. Tapos, kasi nakaganyan yan mga tayo, nakapagano. Bali naka-slant. Slanting yung dyan. Pababa. Yung grabe yung daming mga tayo. Live fish mga tayo, wala kasi kung lure eh. Yung mga pumapasok. Nakikita mo kasi mga tayo kasi sa may agusan. Nagmagayon. Ay, maraming salamat nga pala mga sa mga nag-greet po sa aking kaarawan nung last na natin fishing adventures. Maraming salamat po. Thank you po ng marami sa inyo mga toy. Sila Sir Prince Pabarlan, yun. Maraming salamat po sa inyo. Sila Alvin Bernal, yun, mga Bernal family, yun. Shout out po. Maraming salamat. Angono angler sa may Wonder Ilog, shout out po mga batang anglers doon, yun. Thank you. Ay, dyan na mga tol. Ayan na. Siguro na talaga ako dito nag-style. Madali ko na sabog-sabog na tubig. Lakas yan mga tayo. Yan ang first trip pa lang. Alawang trip na. Aga-aga po. Mali ang information. Kaaga-aga pa may bangka na. Ano ba yan? Kaya naman mga tayo, kinakagat na.
Kala ko yan. Ginagawa mo? Takbo mo na. Yun. Ay, naku. Life fish na naman. Sabi ko na nga naman, life fish na naman. Sige, ubusin natin ito. Masarap ito yung prito. Harapin ako na tumatoy. Tapos kaya pala nawawala yung tilapia eh. Tinatakbo niyo eh. Tinataboy niyo siguro. Matay oh. Nadali ko ng tilapia ulit kanina matay. Walang video. Ayan, madami-dami na tayo. Bawasan yung mga civilian eh. Hindi na tayo excited. Pasok tayo ng mga pirana eh. Punta ko dito mati, unang-una ko excited kasi kada kibit talaga malalaki. Napasok ng pirana ang fishing spot natin. Sana may mapumunta dyan na ano, dadalag mga rin para mag-ubos yung pila. Para ubusin yung mga yan. Dadalag sana po mag naman ganyan naman. Ito maganda to. Uy, maganda. Uy, nakawalo. Okay, nakita nyo. Oh no! Malaki. Kala natin, ano, pirana pa rin, pero tilapia na pala malaki. Ayan naman. Gandang mo sila. A few moments later. Yun, malaki yan mga toy. Plak yan mga toy. Oh, nadali na natin. Oh, plak yan mga katoy. Yay, nakuha sa tiyaga mga toy. Daki. Thank you Lord. Inasangan na mga toy. Oh, hoy, 5 fingers yan. Ay, bigla kasing umulan mga toy, malakas. Bigla na tinanggal ko yung ano. Tinanggal ko yung cellphone ko. Yay! Thank you Lord! Yes, nakapit na tayo. Oh boy! Biglang tinakbo mga ito eh. Yes! Uy! Uy! Nakapla rin sa wakas. Kay tagal kitang hihintay-hintay. Ginagawa mo? Pinapangarap. Uy, thank you Lord. Ay, thank you Lord. Nakuha sa tiyaga. Dito lang mga ito yun. Ito na yung habang nag-aayos ako nitong isa, eh, kasi sinabit na oh. Sinabit tong isa ay naputol din. Sinisitapan ko panibago. Kaya nilagay ko lang dyan mga ito yun. Pinagatan yan naman oh. Uy! Wala stick na yun. Nandito naman sa gilid pa. Nasa gilid lang pala. Nasurtihan lang ata natin yung mga sa gilid. Pupoy na naman tayo natin. Ganun lang talaga dito mga tayo. After dumaan ng ferry, pahinga. Ano?
tayo mga toy. Tuloy-tuloy na itong ano mga toy. Wala nang katapusan. Okay na ito mga toy. Bali, nanisbakan na natin siguro sa susunod na ano. Linggo tayo pupunta dito mga toy para talagang ano. Mapatunayan ko sa inyo mga toy na talagang maraming vlog natin. So, yun lang po muna siguro mga toy. So, kanina sana mga toy, maganda sana kanina yung bungad sa atin. Kung siguro kung hindi umulan siguro ng maaga yung bungad na yun. Kaso ulan naman yung problema. So, yan mga toy, bali ito lang po yung huli natin. Okay na to, naka-flap naman tayo isa. Yan, goods na yan mga toy. Yun o. Yan. Ayos na yan mga toy. Thumbnail natin ito mga toy. Yun, marami pong salamat. Thank you po sa nagtyagang nanood po at sa mga di nag-skip po ng ads natin. Marami pong salamat. Thank you. God bless po sa lahat. Thank you mga toy. Susunod pong fishing adventures po natin. Thank you mga toy.